Ayan po ang aming pabasa sa San Francisco Lourdes. Ayan po ang patol namin. Yan po ang altar. Kita niyo po? Okay po ba? Ayan po ang altar namin. Kita nyo? Okay ba? O, layo natin ng konti ha. Sandali lang. Yan ang kabuuan ng altar. Bukas, isasandal na namin ang pabasa. At 3 o'clock. Bintang lareng magulo. Sinundido arasalo. May sala kabud. Kita na. Dado ulit. Kagalo ng sinira yung video. Ito. Kalong mo?